Patuloy po ang pagpasasampa ng mga disqualification case at so far, sa aking pong pagkakaalam, meron na pong 7 disqualification case laban kay BBM. Ilan dyan ay ito raw dahil sa problema sa kanyang income tax. Pero ayon po sa isang batikang trial law expert, isa pong criminal law expert, alam naman daw ng mga abogado, kahit sinong abogado ang tanungin mo, na walang kapana-panalo ang disqualification case na isinampa laban kay BBM sa COMELEC. Nasa linya po ng aming komunikasyon, ito po, batikang abogado, criminal lawyer, trial lawyer, naging abogado pa ho ito ng Metrocom ng panahon ng martial law. Walang iba kundi si Attorney Nelson Borja. Abogado ko rin po ito sa mga libel cases. Magandang umaga po, Attorney Borja, sir. Oy, magandang umaga, Erwin. Napakinggan ko ho yung inyong interview sa kabilang radio station. At sinasabi ho ninyo na walang katuturan itong mga isinampang disqualification case laban kay presidential aspirant Bongbong Marcos pagdating dito sa tax evasion case. Ngayon, ang tanong po kasi dyan, kagaya po itong latest na sinabi po ni Attorney Theodore Te, tinanong daw niya ang korte, ang RTC. Sabi rin ng RTC, wala pa raw record sila na nagbayad si BBM. Pero meron pong resibo na nakalap ho natin at ng ilang media na nagbayad siya sa pamagitan ng Land Bank, Attorney Borja. Ano masasabi niyo rito, sir? Well, Erwin, unang-una, baguhin natin yung sinasabi na tax evasion. Hindi tax evasion yung kaso dyan. Ano ho ito? Ang kaso dyan ay non-filing of income tax at saka non-payment. Opo. Magkaiba ito yung non-filing at non-payment sa tax evasion. Ano pinagkaiba ho nito, Attorney Borja? Ang non-filing ay hindi ka nag-file. Okay. Ang non-payment ay hindi ka nag-file kasi hindi ka nga nakapag-file. Opo. Ang tax evasion ay nag-file ka pero kulang ibinayad mo, dinaya mong gobyerno. Oho. Yan ngayon ang tax evasion, yan ang kaso na involving moral forfeiture. Pero itong non-filing at non-payment, wala yan. Hindi kasama yan sa sinasabi ng moral forfeiture. Sir, so, ang kaso ni Bongbong ay non-filing at non-payment. Not tax evasion. Pero mayroon bang involved po rito na moral turpitude na sinasabi paulit-ulit na sinasabi ng kanyang mga kalaban? Kaya dapat ito ay kasong for disqualification, Attorney Borja. Well, ang tinatawag na kaso na involving moral turpitude, doon lamang sa kaso na nasintensyahan ng penalty of imprisonment. No? Ito, binago ng Court of Appeals yung decision dito. Inalis yung penalty of imprisonment kundi magbabayad na lamang ng multa. Okay. No? So, dahil tinanggal yung lack of penalty of imprisonment, it follows with it na wala na yung accessory penalty na tinatawag na disqualification from holding public office. Kasi ang principal penalty dito ay imprisonment. At yung accessory penalty ay yung disqualification from holding public office. So tinanggal ng Court of Appeals yan. At yung decision ng Court of Appeals ay final at executory. So ngayon, mapunta tayo dito ngayon sa RTC. Nung ibinalik yung kaso dito, ang prosecution ay hindi nag-file ng motion for the issuance of the rate of execution. Ibig sabihin, hindi na-execute yung judgment. Yung final judgment alone is not enough. That is not the end of the game. Yun sa mga rules of procedure. Pagka-final yung decision na yan, dapat ang prosecution o kaya yung BIR ay mag-file pa rin siya ng motion for the issuance of the rate of execution para i-execute yung judgment ng sheriff. So wala yan. Kaya wala sa record na lumalabas na nakapag-bayad si Bongbong. Pero may resibo naman na attorney, di ba, na nagbayad siya sa Land Bank. At saka ang tanong kasi ng ilan dyan, bakit hindi siya sa BIR humingi ng kopya? Bakit sa RTC sa humingi? Ay, hindi kasi yan.
walang ginawa na yung proseso ng satisfaction of judgment. Kasi nagbayad sila sa BIR, pero hindi sila nag-file ng manifestation sa court. They did not inform the trial court. Nabayad na. That there was already a satisfaction of judgment. Kaya ngayon, nagkaroon ng certification ang kabila, yung mga petitioner, na hindi nakabayad kasi ang RTC mismo at walang record sa payment ng ginawa ni Bongbong dito sa BIR. Oo. Pero may karapatan ba ang RTC na humingi ng resibo at sabihin ng BIR, patingin nga kung nagbayad na siya? Kaninong trabaho yan? Is it the work of the prosecution or the RTC itself o BIR na dapat nagsumiti sila ng ebidensya sa korte? Obligasyon ng prosecution sa ng depensa. Informahan nila yung husgado, ito na, bayad na, satisfied na yung judgment, so wala na. So, anong nangyari dito ay hindi nila na-informahan yung husgado na nakabayad na. Ayun. Alright. Panguli na lamang... Nagkaroon ng parang miscommunication, neglect. Kasi, porque nagbayad na sila, akala tapos na. Pero hindi that is at the end of the day. You have to inform the trial court na satisfied yung judgment. Panghuli na lang pong katanungan, hindi ba pwedeng, sinabi nga ng Court of Appeal sa desisyon niya na walang ang kaso ng tax evasion, bagkos ang kaso lang ni BBM ay itong non-filing of ITR. Hindi ba pwedeng gumawa ng desisyon ng COMELEC kasi nga para ma-disqualify that will deviate from the decision of the CA? Well, nasa COMELEC yan, pero this should be guided by Supreme Court decisions. Kasi itong tinatawag na moral turpitude, very broad ito. Pero merong mga classification ang Korte Suprema yan na yung mga kaso ng involving moral turpitude ay katulad ng mga robbery, rape, theft, estafa, perjury, rape, or bribery, mga homicide. Yun ba? Yan ang mga those are basic examples doon sa mga kaso na involving moral turpitude. Pero ito, mayroong isang kaso dito, yung kay Sari versus Flores, na ang Korte Suprema ay nagpatiwatig na Korte Suprema lamang makapag-determina kung ano talaga yung kaso na involving moral turpitude. Ayun. Pero itong sinasabi na non-filing sa kanang payment ay hindi kasama ito. Alright. Attorney Nelson Bora, sir, maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong panahon na binigay niyo po sa amin. Sige, salamat din. Thank you po. Thank you. Good morning. Ayan po. Sabi nga ni attorney, walang moral turpitude. So, walang disqualification. At only the Supreme Court will tell kung merong moral turpitude. So, kailangan tanungin ng COMELEC ang Supreme Court. May ruling na ho earlier ng Supreme Court na pag hindi robbery, estafa, blah blah blah, rape, kung non-filing lang po ITR, wala rohong moral turpitude. So, mahina po yung kaso. Nako. Lumalaki lang ho dahil gusto ho talagang palakihin para ho sa mga mangmang, sa mga nakakaintindi, hindi ho talagang, hindi ko natanong kay attorney. Sa pag nakakaintindi ka ro sa batas, pagtatawanan mo yung batas na naisampa, mahina raw.